Umuusok po sa galit, no? Itong si ating Madam Maharlika, no? Ayan, so welcome back po dito sa De Enrica YouTube channel. At may mainit po tayong chika, este. May mainit po tayong ano, balita, no? Na nasagap, na nabasa, no? Sa ating mahiwagang tablet. At yan, ay napakulong po, no? Or nakuntem sa Senado, si Agent Morales. Ayan. At meron pa pong isa kaso hindi ko nakalimutan ko, no? At umuusok po sa galit, no? Itong si ating Madam Maharlika, no? Na ano, na talagang supporter nito ni Agent Morales, no? Dating PDEA agent. Ayan, sobrang galit nga, no? Nito ni Madam Maharlika eh. Meron siyang binanggit, no, na di umano, no. Ito matindi to, delikado to eh, kasi we are she's mentioning yung ano, kasarian, di umano. Antayin po nating ibalita yan, no, para official, kasi mahirap po talaga eh, na hindi po tayo nagchichismis dito ng mga ganyang usapin kung hangga't maaari, ano po. Tayo po yung nagkokomento lamang, no? Sobrang ngit-ngit, no? Ni Madam Maharlika, eh, meron siya nabanggit na ganyan. Ayan, may nagbanggit pa siya ng pangalan, no? Pero hindi sigurado, dahil dalawang pangalan ang kanya nabanggit, no? Sounds like that. Pero, yun nga. So, yun po mga nangyayari, no? Or nangyari. Bagamat hindi ko po napanood yung hearing na yan sa Senate, no? Pero, yun na yata ang ending, no? Na contempt. Ayan si Agent Morales. At sa pagpapatuloy po ng ating ano, ng ating hinahanap ko po kasi yung mga balita dito eh, no. At iba pa pong mga balita eh, si dating Senate President Zubiri bumaba sa pwesto at siya naman po ipinalitan nito ni Senator Chis Escudero, no. At yan po ay ano, mga kaganapan diyan sa Senado, no. At sa interview ni Senator Zubiri may mga binabanggit siya, no. Napanood ko siya kaso hindi entire, no. Entirely kaya hindi po muna tayo magko-komento, no, patungkol diyan. At yun po ang mga kaganapan ngayon diyan sa ating bansa, no. At tignan natin ang liderato nito ni Senator Chis Escudero kung paano. Okay, punta po tayo, no, mabilisan dito sa mga ano muna. Segue muna tayo dito sa banat ni Banat Bay dito kay Mike Abe, no, kung saan may tinatanong siya kay Mike kasi si Mike Abe mahilig po magtanong, no, kay Maharlika ng mga bagay, no. Tulad nung mayroon siyang binabanggit na vlogger na bakit daw hindi sinasagot. At hindi naman talaga na sinagot, no. At hindi, sa tingin ko hindi na talaga ito sasagutin. Si ano naman doon nagtatanong, si Banat Bay, kung tungkol daw sa isang sasakyan, ano, kung totoo daw ba. Eh, hindi daw, di umano sinasagot, no. Well, hindi ko rin po alam, ano, kung ano ang sagot dyan. Kasi nga, yung mismong tao hindi sinasagot. At yun na nga, nagkakatanungan na, puro patanong na po kasi alam nyo po ngayon, delikado na ang sitwasyon. Kapag nagkamali ka ng salita, or talagang sinadya mong magsalita, no, patungkol sa isang tao at ito hindi natanggap, pwede ka po makasuhan, no, ng libel. At yan na nga po ang nangyayari dyan sa bansa natin. Kaya tayo, syempre, eh, ako naman, di naman ako natatakot kasi di naman tayo nagko-komento lang naman tayo. Hindi nga natin binabanggit eh, yung mga hindi dapat banggitin, no. At tayo po yung nag-a-analyze na lang ng mga nangyayari diyan sa bansa natin na talagang ano, yung malayo po talaga sa inasam ko noon, no, na talagang pagkakaisa. Ngayon puro ano, parang kanya-kanya na lang, no. Ngayon ang tagal-tagal pa ng election, yan pa rin ang pinag-uusapan. Pero yung 2025, hindi na po matagal yon, no?
Next year na yon. Mga senatorial naman po yan, no? Pero di na po issue yan eh kung nagkakaisa na talaga. Di ba? Kung sino ang ipakilala ng ni President Bongbong, yun o to antimano susuportahan ng tao, no? At ngayon, may mga kung ano-ano pang issue. Kesyo Sara resign daw. Hindi natin alam kung saan ito, ano, kung saan ito nanggaling na naman. At mukha naman walang, ano, ilang piraso lang ang nagpunta dyan, no? Mas marami pa nga daw ang kumakain sa Paris, hindi wata. At iba pong mga bagay, ano? Kaya tayo po, eh, ano, magmatsyag, ano po, sa mga susunod na mangyayari dyan sa ating, ano, nagkapalitan na nga daw po ng liderato. O totoo po yan, dahil ay balita na, no? Ng liderato sa Senado at kung paano po ang mangyayari dyan. Kasi alam naman po natin na malalaking isyu ang hinahawakan ngayon ng mga senador, no? May mga kung ano-ano po po mga hearing, ang mga nagaganap, ano po. At alam nyo po kung ang pag-uusapan sana sa lahat ng mga bagay na ito, yung mga pag-unlad natin, pagpapatayo pa ng mga iba pang infrastructures, mas maganda po sana yun, mas exciting, ano po. Hindi lamang po aasahan natin yung isang linya ng ano, yung ating subway, no? Kundi sana may mga pag-uusap pa sana madagdagan, ma-improve, no? May bibilin tayo mga ganitong gamit for mass use, no? Kaso iba eh, no? Pagpapatayo sana ng mga ano, institusyon na katulad nung sa Singapore, yung ano, nagtumututok sa health, no? Para kapag wag naman sana, pero pag dumating ulit yung mga bagay na katulad ng pandemya, eh, ready tayo. At ngayon, tag-ulan, no? Bagamat ipinag-utos ng presidente na maganda na, no? So dapat, nandiyan na nakatutokan lahat ng buong sangay ng pamahalaan, eh, no? Hindi na kung saan sa mga issue, pati ba naman yan sa West Philippine Sea, no? Yan, gentleman agreement. Kailangan pa ba talagang i-hearing yung mga ganyang bagay? Kaya, naku, malayo po talaga dito sa lugar ko at sa lugar na pinanggalingan ko yung mga usapin. Talaga pong magandang makinig. Ngayon po, purely para sa akin, ah, para sa akin. Ah. Puro lahat politika eh. Kaya, magmasid po kayo kung sino ang dapat yung suportahan, no? At wag po tayong papaisa, no? Susuriin natin ang mga personalidad at yung mga nagsasalita, mga nagpapakilala kung sino-sino, mga vlogger-vlogger dyan. Pati ako, no? Sama nyo, suriin nyo. So, yun lamang po ang ating napag-usapan ngayon. Ano po, sari-saring mga, ano, mga usapin. At magkita-kita po tayo muli sa susunod na video content. Masusundan po ito, mabilisan lang. Dito lamang sa De Enriga YouTube channel. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig.